Meron pang isa dito, ikakat din daw to. And this is the last one since kulang tayo ng pot. Pansin nyo, ito one root lang sa ibabaw. Pero dahil nag-touch siya ng soil, meron siyang madaming bagong roots. Yung mga puti yung kulay or yung mga pale yung kulay. Unlike dun sa nakat natin kanina, dun nasa ibabaw na nakalitaw lang and walang pinagkapitan. Hindi nga kumakapit. Walang pole, walang soil. So, ayun, iisa lang. So, ayan, sobrang haba pala talaga. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video. And for today's vlog, we propagated our Philodendeon Lemon Lime. Kasi sobrang need niya ng propagation. Instead of lagyan namin ng pole, we decided to propagate it para makarami kami. So, lemon lime is just an affordable philodendron. So, kung gusto mong mag-start ng philodendron collection, then might as well start with Philodendeon Lemon Lime. And if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. So, hello guys, good morning. This is our Philodendeon Lemon Lime. So, tingnan natin, diba? As you can see it, humaba na siya. Sobrang haba na niya, guys. Nabili ko to before. Sobrang mura lang. So, guys, if you really would love to start your own philodendron collection, include nyo na din itong Philodendeon Lemon Lime kasi sobrang mura lang niya. Hindi naman kailangan na magsimula tayo na dapat mahal talaga yung i-collect natin. So, for this one, mabilis lang siyang tumubo and affordable lang. Ayan, medyo mabilis pa siyang humaba, Kasi hindi namin siya nalagyan ng pole. And for this time, hindi tayo maglalagay ng pole. We will not let it climb. We will be propagating our Philodendeon Lemon Lime. And tingnan natin dito, meron pa siyang brace, ganyan. Kasi this is a mother plant, guys. So, focus natin, ha. So, this is a mother plant and this is the shoot. So, medyo napahaba lang. Hanggang dito lang yata yung nabili ko dati. And ngayon, sobrang haba na niya. Kawawa siya talaga. Kasi nalagay siya dun sa gilid. For now, ipopropagate natin para mapadami. Mabilis lang po hanapin ng Philodendeon Lemon Lime and hindi sila mahal. So, pwede kayong makabili nito. Especially sa mga gustong magkaroon ng philo pero medyo pricey. So, ayan, let's start. We have prepared 3 pots. Tingnan natin kung makaka-3 ba tayo. Medyo mahaba na and madaming roots. Magsisimula na tayo. I love the color, guys. Para siyang neon pothos na yung kulay niya, 'di ba? Parang neon pothos and sobrang ganda. Anyway, good morning. Hi, good morning. Subscribe kayo sa channel ko na Sobrang TV. Good morning pa kasi ngayon and medyo inagahan na lang namin. This is an early grind kasi for this week, meron akong trabaho the whole week. Early grind tayo. Tuwing morning kami nagbi-video. We will be starting now para hindi ako mali. So, we will start with the pots. Lalagyan ng coconut fiber sa bottom of the pot. Nothing to worry kasi yung mga ganitong type ng pots, guys, aside from mura sila, and dati kasi yung mga temporary pots, yung mga black na sobrang soft, pero ngayon, merong mga temporary pots na ganito na hindi naman ganun ka-soft. Okay yung mga butas sa ilalim and sobrang mura lang. So, very affordable. Ganito kasi yung itsura ng pot na nabili ko for 6 pesos lang. Pag maliit lang naman yung plants na itatanim nyo, so, okay, pasadong-pasado itong mga ganito. Lalo na kapag pare-pareha sila ng kulay, maganda pa din tingnan. Ayan, bakit merong nag-iisa dito? Para sa black. Okay. The black one is being prepared for the top cut. So, every time naman talaga na nagpo-propagate tayo, ang pinakamaganda is the top cut. For this one, we will be cutting this below the roots para meron pang enough space dito sa gitna sa internodes na tubuan siya ng bagong shoot. So, ayan, ito yung magiging top cut just right below the unang roots na makikita from the top cut itself. So guys, pag magka-cut kami, talagang we suggest na paslant siya. We will be cutting it na
pa-diagonal ba yun? So, ganon. Kakat na natin. This is our first cut, which will be our top cut. Guys, medyo paslant yung cut na. So, ayan. This is our first cut, guys. Ito na yung naiwan. We will plant this. Kahit hindi mamahalin po yung philodendrons, as long as you take care of it. Gaganda po yan. Gaganda po yung itsura niyan. So, the price does not matter really. It's the love for your plants and how you take care of them. Doon ka mag-i-enjoy. Nakikita natin na merong nakarap sa kanya. Yung nakarap sa kanya is yung coconut fiber para hindi siya gaanong mababad sa soil just in case mabasa po yung soil natin. Although, hindi na naman palaging umuulan ngayon kasi malapit na po ang tag-init. But just in case, so ayun, hindi naman to babasain kasi hindi talaga binabasa kapag bagong propagate. Oh, ayan, na-focus na sa wakas. So, ayun, nilalagay na siya. Meron na tayong potting mix na nakalagay dyan sa loob ng pot kasi naglalagay tayo ng konti muna before we put the plant bago naman tayo mag-add ulit ng potting mix, which is the final potting mix that we will be adding. Anyway guys, shout out to Floyd Linatok. So, marami pong salamat. Thank you so much for watching from Lipa City. So, Lipa City is from Batangas, kung tama ba. Tama ba ako? I'm not sure as well. Marami akong nakikitang mga bagong viewers na nagko-comment guys. And sobrang natuwa ako kasi nag-comment si Ma'am Cha Jokson kahapon na hindi lang emoji. So, thank you ma'am. Hello. Ito, we are almost done with our top cut. And hoping na madali siyang makarecover. Hindi naman po siguro gaano sila ka-sensitive. This is the very first time that we are propagating our Philodendeon Lemon Lime. So, naisipan ko lang din siyang bilhin. Binili ko to out of nowhere kasi nakita ko nga pinost online from Mason's Garden. So, shout out to Ma'am Kiara Mosqueda. Doon ko siya binili and mura lang. Kinuha ko siya. And ito na siya ngayon. Malaki na. So, we are propagating this para makarami naman tayo. For now, nilalagyan niya ng cinnamon powder. Medyo ano tong stem niya. Merong maluha-luha. Yung mga ganun. Yung medyo watery yung stem niya. Kaya talaga hindi ito dapat nababasa. Especially yung cut kapag bagong propagate siya. Kasi ano eh. Parang soft yung stem niya kasi maluha-luha nga. Parang mga katulad ng mga African milk bush, ganon. May nakita nga akong tumulo kanina. So, in fact, merong maliit dito sa gilid pero hindi siya nagpo-focus. Ewan ko, may problema yata sa camera na to. So, we are now cutting the second. So, guys, kapag dun natin kinat, dun sa ibabaw, medyo masyado naman siyang maliit. So, we will be cutting this below. So, dito tayo banda. So, dahan-dahan lang. And hindi siya nagfo-focus pala kasi sobrang payat niya. So, itong maiiwan talaga na cut guys. Talagang merong tumutulo dyan. Hindi lang gaanong kita kasi hindi nagfo-focus. So, ayan. Meron ng hand. O, ayan. Nagfo-focus kasi meron ng hand. Pero hindi pa nakikita. Merong lumalabas na medyo water dyan. Yung mga teardrop niya. So, for this one, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 roots, pero yung dalawa parang hindi naman yata buhay na roots. At least tong tatlo okay. So, ayun, tatanim na natin. Nirarap niya muna ng coconut fiber, just like the other one. So, usually, ganito naman talaga yung ginagawa namin every time na nagka-cut kami. Pero, first time namin mag-propagate ng Philodendeon Lemon Lime. Merong mga roots. Yung mga roots na makikita natin sa magkaibang node po. So, ayun. So, nilalagyan na niya ng potting mix. So, alam niyo naman siguro yung potting mix na gamit namin. Especially, dun sa mga matagal-tagal na dito sa channel namin. Nagpapasalamat ako for staying, guys. O nga pala, 9,000 na po tayo. 9,000 plus. Thank you so much for supporting PLANTZILLA. Maraming salamat po. So, ayun guys. Mag-a-add lang tayo ng potting mix. Pero, hindi natin tatabunan yung cut niya. Kasi baka may mga tumubo sa gilid. So, ayun. And, madali din mag-heal yung cut niya, guys. Basta na-expose siya sa air. It's just that hindi dapat binabasa. So, kapag nag-water kayo, dyan lang sa gilid-gilid at hindi nababasa yung cut itself. So, sa mga ganitong itsura, guys, especially kapag yung dahon niya is medyo sumasayad na sa pot, it's really up to you
kung lalagyan yun tiny twig to brace it para medyo tumayo siya. So kami kasi nilalagyan namin yan para yung pagtubo niya pa-upright yung tubo ng dahon at hindi palaylay. Kasi usually, nadadamage yung leaf kapag pinapabayaan natin ng ganyan. So, ayan, maglalagay tayo para hindi siya nakalaylay dyan sa sa pot. Kasi usually talaga sa nakikita ko, hindi naman sinasadya yung ganyan na medyo lumalapat siya sa edge ng pot. Pero usually kasi na-damage mga nakikita ko. So, we are putting a twig to brace it para maging upright yung growth niya. So, we are done with this one. Ayan, don't worry guys, mabilis namang nasasanay kapag nilalagyan mo ng ganyan. So, tinutuwid natin siya habang bata pa. So, medyo mahirap dito kasi wala masyadong roots eh. Wala gaanong roots dito. Dun sa kasi, dun sa pinaka-top, dun dumadami yung roots. So, saan mo yun ikakat? So, dyan ikakat niya, dyan daw. This will be our third cut guys. Anyway, itong sira-sirang dahon na to, this is one of the first leaves na meron siya. So, yung mga bagong dahon sa itaas or sa mga top part niya, talagang yun yung mga magaganda. Sila yung mga new leaves. Baka mga meron sa inyo guys, especially kapag nakatira sa mga countryside, magaganda. Merong mga makukuhang ganito sa wild. So, amazing talaga. Ayun, lalagyan ng cinnamon powder yung top part. Ayun, just in case, 'di ba? So, para mabilis siyang mag-heal. Meron pang isa dito, ikakat din daw to. And, this is the last one. Since kulang tayo ng pot, we will be putting 2 in 1. So, ililipat na lang natin in the future kapag lumaki na sila. So, okay lang naman. Like yung mga tricolor, wala namang naging problema kahit nilagay namin sila sa isang pot. So, ayan. Magkakat na. Lalagyan na lang ulit ng cinnamon powder tong top ng mother plant. So, medyo kumapit pala dito sa soil yung root niya. So, kahit padala-dalawa lang yung root na meron siya, yan, kapit na kapit dyan sa ilalim. And medyo sanga-sanga na siya. So, ayun. Basta talaga makatouch sa soil, guys. Basta nakakahawak siya ng soil, doon dumadami yung roots niya. Pansin nyo, ito, one root lang sa ibabaw. Pero dahil nagtouch siya ng soil, meron siyang madaming bagong roots. Yung mga puti yung kulay or yung mga pale yung kulay. Unlike dun sa nakat natin kanina, doon nasa ibabaw na nakalitaw lang and walang pinagkapitan. Hindi nga kumakapit. Walang pole, walang soil. So, ayun, iisa lang. So, ayan, sobrang haba pala talaga. Makikita natin sobrang haba, dahan-dahan ka para walang mabali. O, 'di ba? So, ito yung pinagkaiba kapag niloblob sa soil or kapag mayroong kinapitan kasi nagsasanga-sanga siya. Unlike sa nakalitaw lang sa hangin, talagang hindi sila nabibigyan ng opportunity to grow. So, aayusin na lang natin tong mother plant, guys, mamaya. Okay lang naman tong potting mix nito. Kami na yung nag-mix nito kasi naripat to nung iuwi ko siya sa bahay. Sobrang hitik sa roots. So, pansinin nyo yung mga aerial roots na kumakapit na din sa soil. So, dahan-dahan kapag tinatry nyo silang i-uproot kasi talagang ganito yung magiging itsura kasi kumakapit sila. O, diba? Makikita natin maraming mga bagong roots yung mga white. Has to arrange it well kasi medyo mahaba talaga sobrang haba. So, ito na, hinahanapan niya na ng paraan yan. So, ito medyo sa gilid-gilid. So, ayun guys, he is wrapping it again. Then, tatanim na din natin yan dyan. Okay lang naman to, hindi to siya mahirap kasi hindi siya gaanong complicated. Hindi gaanong complicated yung roots niya. So, ayun. Lalagay lang natin ng mabuti dyan. So, ayun guys, medyo naging okay na yon. So, ayun guys, medyo naging okay na siya. So, they are both in one pot. Lalagyan na yan ng additional potting mix kasi medyo lang siya. Konti lang yung potting mix na nakalagay. Nagdagan niya yung potting mix kasi konti lang talaga yung kanina and medyo mahaba-haba pa yung naiwan sa ibabaw. Mahihirapan tayo pag yung ginamit natin is yung shovel. Mas daw siya, mas okay daw siya at comfortable siya kapag itong kutsara. Diba? Kita mo, may kutsara kahit nagtatanim. We will also look for some twigs para ma-brace siya ng maayos. So, ayun, naglalagay tayo ng mga twig.
Ayan. Para hindi siya mag-touch dito sa edge ng pot. So, we are done with this one. So, konting linis-linis lang. Ito guys, aayusin lang natin tong mother plant. Ayan. Merong weed siya, oh. Merong damo, maliit na damo sa gilid. So, ayan. And then, lalagyan lang yan nung potting mix sa top. So, in case we are almost done with our Philodendeon Lemon Lime propagation. And so yun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button, tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo pag may bago kami yung video. Please don't forget to subscribe sa Arisa TV. Maraming salamat. Bye!